Hello po sa inyong lahat. Ngayon po ay mulan dito sa lalawigan ng Isabela, syudad ng Kawayan. Pero hindi pa rin po papipigil si Manong Joe kasi kailangan na po nating buksan. Kaya nga, it's the unboxing of this super top rare bougainvilleas that I ordered somewhere else from the Philippines, and I am so very excited. So sabayan nyo ako sa unboxing portion ng ating video. So, ito na po yung ating parcel. Of course, as you can see, anong courier ang kanyang ginamit. Honestly, I really don't like this courier, sad to say. Kasi nga nagka-aberya ako sa isa sa mga naging customer ko. Inabot siya ng isang linggo bago nakarating yung mga halaman. Pero I don't want to talk about it. Nandito tayo ngayon sa official business natin, which is to unbox kung ano ang laman ng karton ito. As you can see here, yan yung pangalan ko. Yan, nakalista yung pangalan ko. Receiver, of course. Cecilio B. de la Cruz, LBC Talavera Compound, Kawayan City, Isabela. Of course, I picked this from the LBC Talavera Compound branch, and this is the shipper's name and address. Alright, says here, perishable. Sana lahat ng ganito may sticker na perishable para alam ng mga magde-deliver na kinakailangan na siyang ihatid sa kanyang patutunguhan. And this is of course the permit, the plant permit. As I always say, magkaiba sa plant permit from Isabela. Hindi ko alam kung bakit. It's a travel permit. It's a permit taken from their local officials, from the Municipal Agriculture Office. A travel permit dated it's July 8, 2020. Oh my God. Samantalang sa akin talaga, I secure my travel permit or my plant permit from the Bureau of Plants Industry. Okay? So yeah, tabi natin at kailangan natin busisiin muna natin yung karton. Okay, so this is equivalent to a slim box. Tignan nyo nga ang slim ng karton na ginagamit. Samantala ko mas malaking malayo rito. Kung sinisingil ko lang sa inyo is 225. Samantalang this one I paid for 405. So maswerte pa rin kayo sa akin. I offer lowest. Depende siguro sa courier. Mahal talaga. Mahal maningil. Kahit na nga pick up mo pa rin mahal pa rin siya ang LBC compared to the GRS. Okay, so makita niya may mga butas talaga. Kailangan butasan. Mga butas. Yan, may mga butas. Para makahinga yung mga halaman sa loob. Okay, so tara, isa na nating buksan kung ano ang laman, anong mga varieties ang added na naman sa mga koleksyon ni Kuya Joe.
Para compress syempre. Are you ready? Kada, ladies and gentlemen, ang mga bagong varieties ni Manong Joe. Oh my God. Oh my God. Tignan nga natin. Yan, oh. Green na green pa rin. Actually, nabot to ng ilang araw. Lunes, karating sa akin ng Huwebes o Thursday. It's a matter of 4 days. Tuesday, Wednesday, Thursday. 4 days nakarating sa Isabela. Ang mga halaman ko na galing sa Davao. You look at my name. My name. Okay? Green na green. So, are there how many of them? I think there are 7. 7. Look, hindi pa masyadong nalagas yung mga dahon. Yan, maganda. This is what I like. Kailangan mo talaga itali. Patali siya. Patali. Para hindi siya aalog-alog. Para hindi magtumbling. Well packed. This is what I like from him. Well packed siya. Secure yung mga halaman. Kita nyo naman. Diba? Hindi siya magtatumbling-tumbling. Ewan ko lang. Meron siyempre. Hindi mo maiwasan. Marami talagang malalagas ang dahon. Look at the flower. Nalagas. Okay, so isa-isain natin. Isa-isain natin. Parang katulad niya talaga si Bidadari. Parang katulad niya sa dahon, saka sa bulak-bulak. Let me see, kung mamulak-bulak ito, tignan natin ang pinagkaiba ng lipstick butterfly and the Bidadari. Beautiful. Beautiful. Sabi natin yan. Next. Ito, malago na siya. Kaya tinawag na itong the Chitra Mini. Chitra Mini. Yan. Chitra. So, Chitra Mini. Yan. Chitra Mini. Chitra Mini. Maliliit. Bulaklak na Chitra Mini. Next tayo.
Cut the leaves. Tanglong po ito, yung old rose na tanglong. So, I think tatlo na yung variegate. Apat if I am not mistaken. It's the latest. The tanglong variegated old rose. Old rose ang bulaklak. Ganda rin, maganda rin. Next. Ayan. Your Cleopatra super top rare variety. Babarigate din yung bulak ay dahon nito. Babarigate. This is your Cleopatra class. Pa sa akin na si Manang Cleopatra. Beautiful din. Beautiful. Parang kilala ko na kung sino. Beautiful. Is this the Delta White? Delta White. Super top red Delta White. Sayang di ko rin order si Delta Red. Meron ding red. Meron ding red. So, Delta White. Top rare, super top rare Delta White. Variegated leaves, variegated. Ito, ganda oh. Parang kilala ko na kung sino ito. I think red ang bulaklak nito if I am not mistaken. Tara, tignan natin. Tama ako. Masira na yung pasun niya. Oh, tama ako sa red. This is si Manila Red. Oh my God. One of my wish. This is one in one. Oh my God. Ano sabihin ito? Nasa wishlist ko ito. Super excited kasi ako eh. Sa ganda naman yun. Manila Red. The Manila Red. Tama ko sa red. Manila Red. Parang kadahon niya si City Asma. Parang kadahon niya si City Asma. Ganda rin, ganda. Beautiful. Ang pinakagusto ko sa lahat, si Manila Red. Manila Red. At last, meron na ano. Ba naman si Manila Batik, ba naman si Manila Palace. Manila Gold is the yellow. Sana may white din. Ito wala kasi ako nito eh. Matagal na akong naghahanap nito. Meron kasi akong red nito eh. Yung white na wala pa ako nito, white. Beautiful variety. Beautiful variety. Sa pinaka-paborito ko. Pero considered pa rin tong top rare. Top rare pa rin ito. Top rare. Top rare. Madali lang buhayin to. Yung red nga nito eh madali lang buhayin. Much more pa kaya kung sa white rin. Dali lang buhayin ito. Kaya lang di pa pwede ito expose sa sunlight ha. Pag ganyang tatanggap nyo lang yung mga halaman nyo. Lagay nyo lang sa isang lilim tapos wag nyong ginagalaw. Pwede rin dagdagan nyo yung lupa pa. Ito bawas din yung lupa nito eh. Pero hindi siya uprooted, papaso siya. This is your Sandstone White. Yehey! Plus meron na akong Sandstone White. There you are, the 7 super top rare varieties na kasali na sa koleksyon na naman ni Manong Joe. Beautiful varieties. Oh my God, they are priceless to me. So yan, at last dumating na ulit yung aking orders coming from Davao. Yan na, Davao na. Coming from Davao. Ganyan lang naman eh ang buhay ng
plantitos at plantitas. Nagpapalit-palitan lang kami ng mga varieties. At kailangan din natin siyempre mag-upgrade. Siyempre, every week, every month, may mga bagong varieties. Yan po. Oh, ganda talaga. Yan po. Ha? Parang hindi sila nag-travel. Kitang-kita nyo naman. Oh. Kitang-kita nyo naman. Kitang-kita nyo. Oh my God. Okay, so thank you for watching. Sana maipropagate ko ito. After siguro making them stable for the meantime. Goodbye and take care.